Kailangan nga ba sa pagmamanukan ay malaki ang iyong area at malaking pasilidad para sa kanila? Kumusta? Ito nga pala ang tanong na ating sasagutin for today's video. Nga pala guys, disclaimer lang muna, ang mga inaalagaan namin sa ngayon ay mga Shamu po o yung mga Oriental Fowls. Iba-iba nga kasi ang pangangailangan ng bawat uri ng manok, kaya ito naman ang para sa mga Shamu. Para nga sa pag-aalaga ng mga ganitong uri ng manok ay para sa akin ay hindi na nga kinakailangan ng malaking espasyo or talagang malalaking mga pasilidad na para sa kanila. Kung ikaw nga ay nagsisimula sa pag-aalaga ng mga ganitong uri ng manok, pwede nyo nga lang muna silang ikulong sa isang area lang o isang kulungan lamang. Example na lang dyan, yung breeding pen namin, maaari nga namin itong lagyan ng 2 inahin at 1 lalaki. At ang sukat nga noon ay 5x6. Pero syempre, kahit kami guys, nangangarap din kami na magkaroon kami ng malaking espasyo or farm para nga din talagang maisa na lang namin yung aming mga alaga dito. Ika nga nila, kung mangangarap ka, ay lubos-lubusin mo na. Kaya ako, kung may pagbibigyan man ng Panginoon, ay talagang inaasam ko yung 1 hektarya nga na farm lot. Syempre, kung masihigit pa doon, ay sobrang galak ko talaga. Sigurado akong magkakasya na nga doon yung aming mga baka, kambing, baboy at mga manok. Syempre, habang nangangarap tayo ay kailangan kumilos din tayo. Kaya para sa akin, kung gugustuhin mo talaga na mag-alaga ng mga ganitong manok, kahit backyard pa yan ay pwedeng-pwede at wala kang magiging problema. For as long as kinukonsider mo rin ang bilang na maaari mo lang alagaan sa iyong backyard. Huwag din nating hayaan na ma-overcrowd nga yung ating backyard kasi nga talagang magkakaroon ka ng problema dahil nga sa dami nila. Mag-iwan ka na nga rin ng comment dyan kung ano pa yung mga gusto niyong sagutin namin next time around. Do comment, follow, like, share, and subscribe. Bye!